May panawagan ngayon sa Angeles City Government na pairalin ang home quarantine sa mga non-severe case kasunod ng COVID-19 surge na nararamdaman sa mga komunidad sa lungsod. Kasama ang ilang miyembro ng Angeles City Medical Society na buksan ang virtual consultation meeting ni City Councilor Amos Rivera na sponsor ng ordinansang isasaayos ang guidelines ng home quarantine para sa mga COVID-19 non-severe case. Bunsod ito ng nangyaring kalituhan ukol sa home quarantine setup kung saan hindi pinahihintulutan ang hiling ni Dr. Arlene Molina na sa bahay na lamang mag-quarantine ang kanyang anak na asymptomatic COVID-19 patient. Ayon kay Doktora, mismong National IATF ay pinapayagan ang ganitong setup. We have full trust with IATF and PGH. So we refer to that. I did not know that there was an Angeles City Mayor's Memorandum on COVID until, the same doctor we were talking about threatened me that my daughter is going to be picked up by the SWAT team if I refuse to give her up. Ang pagiging doktor niya na kaya namang pagsilbihan ang anak at sa uri ng kwalifikasyon ng kanilang bahay ay sapat na umanong dahilan para hindi na ito dumagdag pa sa punuang isolation facilities. Kaya paniwala ni Dr. Molina, pagsagasa ito sa kanilang propesyon bilang doktor. Putting attention to private hospitals and private medical practitioners here, he took away our basic right to practice. Giit ni Dr. Molina, maging rasunable lamang umano sana ang lokal na pamahalaan sa mga private medical practitioner na handa namang umintindi sa kalagayan ng mga isolation facilities. Hindi rin kasi umano nagiging practical dito ang LGU. Doctors in politics cannot think as doctors anymore. They are afraid to lose their jobs. Those doctors at City Health, they don't listen to us. Why? Because they are afraid to lose their jobs and their pensions for life. Sa ibinabalangkas na panukalang ordinansa ni City Councilor Amos Rivera, nais niyang magkaroon ng partisipasyon ang mga private medical practitioner sa home quarantine setup. Considering yung situation natin dito, no, I think the government should be really open to the idea na dapat maging partners natin po yung mga private practitioners po, no. Dahil let us admit na talagang kulang po, no, sa staff ang local government once na talagang tumaas at patuloy na tataas ang mga kaso po na nagkakaroon po ng COVID. Inaasahang pagdedebatihan pa umano ang panukala ni City Councilor Rivera kung sino ang eligible o qualified sa home quarantine care. Pakiusap lamang anya niya sa kanyang mga kasamahan sa konseho, isama sa debate ang argumento ng mga eksperto upang hindi ito mahaluan ng politika. Politics itself is good, no. Napalitan lang ho ng interpretation yung word na politika, no. If the intention of the proposal will merit po an alternative solution sa COVID situation, then yung word na namumulitika, for me that is good politics, no. And number two, I am an incumbent councilor. Nag-file po ako ng isang proposed ordinance for home care quarantine. Meaning to say, ginagawa lang po natin ang trabaho po natin bilang isang konsehal. Bukas umano ang Angeles City Government sa mga suwestyon at mga nagbibigay ng puna sa kanilang COVID-19 response, partikular na sa estratehiya sa pag-isolate sa mga tinatamaan ng COVID-19 na idinadala sa mga isolation facilities na libre at gayon na rin sa mga may bayad. Ayon sa Chief Hospital ng Rafael Memorial Medical Center na si Dr. Froilan Canlas, sinubukan na nila ang home quarantine care. Ngunit sa obserbasyon ng execution nito, nagiging peligroso ito hindi lamang sa pasyente, kundi pati na sa mga komunidad. Mind you, dati nag-home quarantine kami until we decided na it's not working kasi ang nangyayari, nag-i-infect yung buong pamilya. Kaya mapapansin mo yung mga nagpa-positive sa amin, pare-pareho yung apelyido, isang pamilya, no, ang nagpa-positive. So anyway, initially, nag-home quarantine kami. Okay? Kasi nga, it's less costly on the part of government. No? At saka, initially, ganun talaga yung guidelines ng IATF. Okay? So, we tried doing home quarantine. It's just that during the time that we're doing home quarantine, marami kami nakikitang lapses talaga sa home quarantine.
Ang limitadong tao sa barangay na magbabantay at ang human nature ng mga sumasailalim sa home quarantine ang problema. Ayon kay Dr. Canlas, madaling pumuna. Ngunit ang realidad nito, nasa attitude ng tao na mahirap bantayan sa kanilang sariling pamamahay. It's not so easy to rely on a patient that you will instruct to isolate himself in his own home or in his own room for 14 days without violating protocol. Nasa bahay siya. Okay? Nasa kaharian niya. Sa tingin mo, magpapakulong siya ng 14 days doon? Hindi. Hindi kaya ng tao yon. It's human nature. Halimbawa pa niya ang pangyayari na kahit na umano nasa home quarantine, nalulusutan ang bantay at nagagawa pang mag-drive-thru. May mga times, pag mag-isang na-quarantine sa bahay, yung pasyente, nagda-drive-thru. Okay? Magda-drive-thru sa McDo. Okay? May nakita na kaming ganyan. No? Nagda-drive-thru sa McDo at balik siya ulit. No? Tapos, pwede pala. So, gagawin niya uli yan. Tumanggi ng sagutin ni Dr. Canlas ang kaso ni Dr. Molina pero iginiit niya sa amin na ipinatutupad lamang nila ang batas na umiiral sa Angeles City Government. Bukas naman umano sila sa komento, ngunit ang dapat din umanong maunawaan ng kanilang kritiko ang hindi lamang ang mga pasyente ng COVID-19 ang kanilang iniingatan, kundi ang kontaminasyon o local transmission sa komunidad sa Angeles City na may hamon sa bahay ng bawat pamilyang Angelenyo na pasok sa kwalifikasyon ng DOH. Paolo G. Santos, CLTV News.